po for update sa Volcano po natin as of 4:39 PM. Kalmado naman po siya. Pero if you notice yung parang lumot, nasa ibabaw lang siya ng tubig. Nag-base lang din ako dun sa binigay ng mga nagpupunta dun sa baklad kung tawagin. They're having some daw, greenish or like lumot dun sa ayun lang for lightly update. Ayan yung kulay ng tubig is iba na talaga. It's like a lagoon na green. Pero ang green lang is yung top ng tubig. Basa yung tubig. By Ed Kaluwag. Ano ba? Kaluwag. For updates. Yan po yung mga hayop na bata. Yung naka-orange po na short, yun po itangahin. Yan po si Kim, Mongoloid po yan. Say hi to the vlog. Hi. Mongoloid na. As you can see po, may parang hati sa tubig. Tanga, malis ka dyan. Video tanga. Tanga bili video nagdadasal. Make your dream. I'll make your dream. Make your dream. As of 5:33 PM po. So, ang kulay yung kagaya lang na kayo. Your dreams. Make your dreams come true. As of now po, nag-aalay po silang dasal. Make your dreams. Make your dreams come true. Uy, may kayo, may nagdadasal. Utang ina mo. Bug mo nga tayo motor namin. Bakit ang nasisipa ko? Hindi na ang post. Hindi na lahat. Hindi na maganda. Maganda. Dami. Kasi di ano